Hello everyone! Maynard po ng Pinoy Tasty Buds at welcome back na naman po sa ating panibagong episode for today. At para sa ating video ngayon ay samahan niyo akong gumawa ng pork siomai. Oh yeah! Of course, bago tayo mag-umpisa, make sure na nakapag-subscribe na kayo sa aking channel at na-click nyo na din ang notification bell para updated kayo sa aking latest video upload. So hindi na natin patatagalin pa, tara at mag-umpisa na tayo. Balatan at slice ang isang pirasong carrot. Isang pirasong sibuyas. 4 cloves na garlic. 108 grams of mushroom can. I-strain lamang ito. Ilagay ang lahat ng ito sa ating food processor at i-process hanggang sa maging pino. Pwede kayong gumamit ng blender or pwede nyo rin pinuhin gamit ang kutsilyo. Pagkatapos ma-process, ay set aside lamang ito. Sa isang malaking container ay ilagay ang 1/2 kilo na pork giniling, ang ating na-process ng vegetable mixture, timplahan ng 2 teaspoon of white sugar, half teaspoon of salt, half teaspoon of black pepper powder, 1 teaspoon of garlic and onion powder, isang pirasong itlog at i-mix. Maya-maya pa ay lagyan na ito ng around 1 teaspoon of sesame oil at patuloy na haluin. Ibalot naman natin ngayon ang ating siomai mixture sa ating MOLO wrapper. Hindi ko alam kung paano i-explain, basta tingnan nyo na lang kung paano ko binalot. Nakagawa ako ng 45 pieces of siomai sa mixture na ito. Ngayon naman ay lagyan natin ng mantika ang ating steamer para hindi dumikit ang siomai. Steam ito for 20 minutes at dapat kumukulo na yung tubig saka natin nalagay ang siomai. Makaraan ng 20 minutes, ayan at luto na po ang ating homemade pork siomai. Lagyan ito ng chili garlic sauce. So guys, may link ako kung paano ko ginawa itong chili garlic sauce. Tingnan nyo na lamang sa description box below. Pigaan ng kalamansi. Lagyan ng toyo. Serve and enjoy. Ayan, at natapos na naman tayo sa ating episode for today. And if you enjoyed this video, kindly give this a like, share this with your friends, and of course, don't forget to subscribe and click notification bell para updated kayo sa aking latest video upload. Hanggang sa muli, maraming salamat!